Siya, mauna na kami para mas maaga kami makabalik mamaya, ha? Hindi ako makakasama. Hindi kasi masyadong magandang pakiramdam ni Rose. Sige, kami na ang bahala.
Hindi mo naiintindihan. Siya kaya maintindihan niya to kapag natapos na lahat? Hindi pa tapos hanggang hindi tinatapos ng Diyos. Ma, pwede ba? Huwag mo isa yung Diyos dito. Mahirap ka! Hindi mo kayang gumawa ng mga himala. Paano mo mapapatunayan ang mga napagaling ni Rose? Ate, akala mo ang galing mo? Nalam mo ng lahat? May hindi ka nalalaman. Wow, may idea ka pala. Akala mo ba maganda lang itong ginagawa namin? Rose, tama na. Ma, hayaan mo siya. Gusto ko marinig ko lahat para narinig niyo sinabi sa akin na fake nga kayo. Hindi ako fake. Totoo pa nakikita ko. Itinuloy namin kasi ang daming abuli na ibinibigay ang mga tao. Now you're telling me your motivation is money? Hindi! Pero may nagbigay ng pera. Natuwa si nanay. Gusto kong maibigay ang gusto mo. Gusto mo mag-aral ka sa isang dekalidad na eskwelahan. Nautang ako para matustos ko ang kursong gusto mo. Sinisingin na ako. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad. Hanggang nangyari ito, kahit pa paano, nabayaran ko mga utang ko. Hindi ko alam. Ngayon, sino pang maniniwala? Ikaw na mismo ang nagsasabing fake kami. Babawiin ko ang mga sinabi ko. Alam naman nilang hindi ako religious. Huwag kang mag-alala. Hindi tayo pababayaan ng Birhen Maria. Azon! Ano nangyari? Nasaan ang obispo? Hindi na raw siya darating. Ha? Siguro busy siya, no? Meron kasing natanggap na impormasyon ng obispo na hindi raw totoong aparisyon. Sorry, Azon. Mauna na kami. Pasensya na, Rose. Sige. Salamat. Ma, sorry. Hindi ko talaga alam. Pupuntahan ko ang obispo bukas at sasabihin ko sa kanya na totoo ang lahat. Huwag na! Kasalanan ko rin naman to. Rose, sorry. Maricris, tama na. Para manahimik na ang buhay natin. Ma, ate, totoo ang lahat. Totoo nakikita ko siya. Totoo nakakausap ko siya. Totoo nakakapagpagaling ako. Totoo may himala. Tama na, anak. Okay na. Tama na. Tidak semacam